yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kaalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan. Ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. Be ready. For something big. Alright, here we go. 106.3 Dance Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR-FM. Pagkatao'y huhubugin, moralidad at pagpapahalaga. ating tutuklasin. Asignaturang hatid ay pagbabago. ESP, edukasyon sa pagpapakatao. Edukasyon sa pagpapakatao. Tumutok sa ating istasyon. DWDR-FM 106.3 Dance Radio. Ang silid-aralan sa radyo. Good day to our dear listeners, especially to the grade 9 students of Doña Aurora National High School. This is your school on the air and it's homeroom guidance time. We are happy to be with you today, dear learners. I am your radio teacher, Teacher Nina Jenny C. Guillermo. With me is Teacher Mary Jane M. Talosig, our technical specialist. Today, we will discuss and do activities on the road to success through learning. How are you today? By God's grace, I am feeling good and safe, ma'am. It's nice to hear that you are all safe and healthy despite what's happening around us. Well, I can feel that today is another wonderful day to learn something new. I know you are having a hard time coping with the new normal in education, but nothing should stop you from learning. And I am glad you are on the right track, listening to your radio or watching via Facebook Live. Before we start with our lesson today, let's have a recap about Module 3, the 3 R's. How do you observe and maintain your rights, roles, and responsibilities? Ma'am, I observe and maintain my rights, roles, and responsibilities by doing what is morally acceptable in the community. My right as a child is to study and go to school, and my role is to be a diligent student to have a good grades and better future. And lastly, my responsibility as a student is to finish studies and have a decent job in the future. Wow, that's amazing! Being a student, you have the rights, roles, and responsibilities, most especially in your schooling. You were right! As a child, your right to study and go to school. Your role is to be a diligent student, attending classes and have a good grades. Lastly, your responsibility is to finish your studies, have a degree, and have a decent job in the future. Wow! It's nice that you can still remember our previous lesson. For today's lesson, you are expected to share to others the relevant lesson that you have learned from the school and from community. Explain how others affect or influence your knowledge and skills, and appreciate the importance of lessons learned from school and from the community. Okay, let's bring it on. Are you holding your module now? Yes, ma'am. That's good. Don't forget to write your name, section, and the date today. Remember, the title of your module is Homeroom Guidance, Quarter 2, Module 8. Shared experiences are shared developments. Have you heard about the phrase, experience is the best teacher? Does this phrase sound familiar to you? Yes, ma'am.
As my mother told me, experience is the best teacher, which means we learn through experiences. We are taught by it and we learn new knowledge and skills. You are right! Each year in your life ushers a lot of experiences for you to learn and reflect on. You may not like everything that happens to you in your school or in the community, especially those that bring you discomfort, difficulty, or detriment. But you have to bear with these occurrences with a positive disposition because it gives you learning as you go on. You have to remember that you cannot prevent circumstances from happening, especially those that might challenge your patience, determination, and drive you as young learner. It's good to remember that experiences, whether in school or in the community, will open opportunities for you to gain lessons which you can utilize to help and inspire yourself and others. Your negative or positive personal experiences coupled with your coping skills can serve you as your stepping stones to academic success. As you gain more experiences, you will get to appreciate that those are just parts of life to make you flourishing and well-adjusted member of the community. In some points of your life as a student, you were able to determine the track and strands that you prepare. You were also able to comprehend that it is not enough that you come up with career decisions on your own. There are many factors to be considered in decision making, such as family background, socio-economic status, and your personal skills and interests. Hence, with this lesson, we will be examining our experiences and try to expand your horizons towards learning. Are you ready? Yes, Mom. We are all set. Amazing! Open your modules on page 6 and set our eyes to Let's Try This! Examining experiences. Join me as I read the instruction. Think of your personal experiences in school and in community and identify those that are important to you. Follow the pyramid-style structure and put the most important on top. Do this on a clean sheet of paper or coupon bond. An example has been provided as your guide. Write your answers to the processing questions after. As you answer the activity, here are the processing questions. I will read it to you one by one. 1. How did you identify your important experiences? 2. What changes these experiences create in you? And 3. In what ways can the ranking or ordering of life experiences be helpful to you? I know some answers are in your mind right now, but let us uncover some of your answers. 1. How did you identify your important experiences? I identify my important experience in life as to those who made an impact in my life as a teenager. One of the most important experience that can never be erased in my mind is I've learned how to cook bangus sinigang through the help of my mother during our last family gathering, and they love it so much. That's great! You were able to gather new knowledge and skill in cooking. It's also nice that your family members appreciate your recipe for them. Second question, what changes did these experiences bring you? Mom, it changes my attitude and disposition in life. I'm a bit impulsive on the things I want without thinking twice, but through this activity, I tend to stop and pull back to think what is right and what is good, not just for myself,
but also to my family and community. Very good! We are truly learning from our experiences that mold us to be a better person for ourselves and our community. Our experiences are our building blocks on who we are today. Last question. In what ways can the ranking or ordering of life experiences be helpful to you? Through this pyramid, ma'am, it gives me a better perspective on what are the most important and the least ones. It's helpful in nature because through this activity, we tend to weigh things on what is important to us. That's wonderful! It is truly important that we should be ranking or ordering and weighting things that are important to us so that we know what and how to prioritize. Life is indeed full of blessings and challenges. We should always know our priorities. Let's proceed with the second activity. Let me read the instructions. Review and rewrite on a clean sheet of paper the important experiences that you have ranked in the pyramid-style structure. Refer to the format below. Recall and write the lessons you have learned from your important experiences in school and in the community. Use the graphic organizer as your guide and answer the processing questions in a clean sheet of paper. I will be right back after a short break. Amazing tips sa pag-aaral ngayong new normal. Una, matulog sa tamang oras. Siguraduhin mula 7 hanggang 8 oras ang iyong pagtulog. Sapat na iyan upang gumana ng maayos ang utak upang makapag-isip. Siguradong good day ka, kaibigan. Ikalawa, magtala o gumawa ng sariling schedule. Mahalaga ang time management, kaibigan. Itala ang mga subject na kinakailangan mong pag-aralan sa buong araw. Maglaan ng oras para sa mga ito. Ikatlo, pumili ng lugar sa iyong pag-aaral. Focus. Kailangan mo yan. Kaya nararapat na komportable At tahimik na lugar ang iyong kalalagyan. Huwag rin kalilimutang ipahinga ang utak. Find time to relax upang handa ka muling mag-aral kinabukasan. At iyan ang ating amazing tips, kaibigan. Kahit new normal, tuloy pa rin ang pag-aaral. Isang paalala mula sa edukasyon sa pagpapakatao learning area at ng himpilang ito. Kayo nakikinig sa Homeroom Guidance Grade 9. Kasama si Teacher Nina Jenny Sigiliamo. And we're back! How are you, dear learners? Did you finish your test on time? If not yet done, don't be sad. Just continue answering as we discuss some possible answers. Can someone give his or her experience in the school and the community ranked according to its importance? Ma'am, my best experience that I could share is that I was able to share my learnings of cooking to my classmates. I was then glad to help them in our daily class in cookery. That's great! Truly, you are a blessing to your classmates. You became a helping hand to them. And for sure, your classmates treasure and acknowledge your act of kindness and helpfulness. What about the processing question number 1? As a learner and as a young member of your community, how did you use the lessons to become better? Mom, I use the lesson to become better by applying and internalizing what I have learned. My life as a student is like a blank slate. Our experiences will make or break us, so it's our obligation and treasure experiences that make us grow. That's amazing! Our life is tabula rasa or blank state. We gain colors in that blank state through experiences. Those experiences are our building blocks of
who we are today? Who can answer the question number 2? How will you use this lesson to help other learners like you? The lesson will be my guide in doing what is right and avoiding what is wrong. My experiences, both personal life and community life, makes me psychologically healthy individual, ma'am. Hence, I want to enhance my camaraderie skills so that I will be able to inspire and aspire others. That's great! As a learner and as a member of your community, you have a lot of unique experiences. All these experiences that you have, positive or negative, certainly play a vital role in your life. Sometimes people only give importance to the positive experiences and disregard the negative ones. Without these negative experiences, you will not be equipped to transform life's challenging experiences into learning experiences. These learning experiences are important in your achievement of academic success. A wise learner is someone who is able to acknowledge and accept that in life, positive or negative experiences have to occur. He or she is someone who is able to make use of these experiences to learn from the past, to improve and to move forward. I would like to share the characteristics of a wise learner. Letter S, seeks knowledge and skills outside the box. A wise learner is keen on discovering new experience, culture, and perception because he or she knows that development can be enriched by learning from others. He or she is adaptable and learns even in the midst of adversity and challenges. Letter U, utilizes what he or she learns. Learning without application is a plant without growth. A wise learner patiently digests what has been fed to him or her because he or she knows that learning only starts to have meaning when he or she makes use of it effectively in everyday life situations. Letter C, contemplates on global events and concerns and ponders how he or she can be part of the solution. A wise learner recognizes that issues such as climate change, unrest, and inequality are important matters that everyone must be involved with. Letter C, communicate with the world outside his or her window. A wise learner acknowledges that he or she can learn much from the interaction with others. He or she knows that learning should not be limited by distance and thus reaches out beyond his or her comfort zone. Letter E, engages with others with the use of appropriate responses. A wise learner knows that exhibiting empathy, extending compassion, and emulating maturity are marks of effective learning because learning is not merely comprised of numbers, facts, and historical dates, but it also consists of language and complexities beyond the pages of a book or the corners of a classroom. Letter S, sees technology and modern advances and uses them as an advantage to further his or her learning. A wise learner wields the power of technology to share his or her ideas, work together with others, and discovers what is unknown to him or her before. Letter S, shapes his or her mind to be open-minded and receptive to different perspectives, beliefs, and ideas. A wise learner is free from prejudice and discrimination. He or she prioritizes learning above all. He or she knows that to achieve academic success, he or she must be curious but always fair and innovative without compromising values.
With all these helpful steps presented, challenging experiences is in school and in the community will not stop you from achieving academic success. You are on your way to becoming a wise learner. So my dear learners, keep up the good work. As we proceed, let's go to our evaluation. List down at least 5 lessons you learned from home or community which you can use to improve your academic performance. While doing the said task, let's have a short break. I'll be right back. Uy classmate, natapos mo na ang mga output natin para sa linggong ito? Ay oo, ready na akong magpasa ng mga output ko. Ang galing mo naman, classmate. Ako rin natapos ko na. Ginabayan kaya ako ni nanay sa mga aralin natin sa modules. Ako ring classmate. Buti na lang, kung hindi available si nanay at tatay, maaari ring kontakin ang mga subject teachers natin. May mga contact numbers sila na kasama sa ating learning kits. Tama ka, Frenny. Kahit hindi natin sila nakikita, handang tumulong ang mga guro natin sa Doña Aurora National High School, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Tunay ngang tuloy pa rin ang pag-aaral, classmate. At kalidad na edukasyon pa rin ang hatid sa atin. Walang hadlang sa ating pag-aaral. Kalidad na edukasyon ay isulong. Mga guro'y handang tumulong. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Doña Aurora National High School at ng istasyong ito. Kayo nakikinig sa Homeroom Guidance Grade 9. Kasama si Teacher Nina Jenny Guillermo. We are back! Have you listened 5 lessons you learned from home or community which you can use to improve your academic performance? Yes, Mom! Here are the lessons I have learned and listed. 1. Play fair in all times because it teaches you how to deal with others. Playing fair is important to gain trust and camaraderie. 2. Be nice to others. Being nice will keep us with a strong bond with the community. Helping in times of others' need is being nice and will surely return the favor to you in times of your needs. 3. Laugh and sing your hearts out. In times of joy and sadness, we have to comfort ourselves and do the things that make us not too emotional. Laugh hard when a good joke is cracked. And sing your heart out to release the stress. Everything we do should make us a better person. 4. Be productive. Making yourself productive and being skill-oriented are one of the best things to improve your personality as a whole. Remember that we must always learn from our experiences, may it be good or bad. And lastly, pray. At the end of the day, lessons and experiences are given by our Father Almighty to make us better, brighter, and wiser. Thanking Him will suffice all things, because all things are with purpose and created by Him. Very good! I'm deeply touched by the lessons that you have learned from our discussion. It may be personal for some, but I'm sure those shared experiences serve as a reminder that we are armed through experiences, and those experiences will make us stronger and better. As we come to an end of our homeroom guidance activity, I would like you to compose a letter of encouragement on a sheet of paper or coupon bond. Write a letter of encouragement to yourself reflecting on your learning journey. Your letters will be privately read as you submit your outputs. So don't be afraid to write your thoughts. It could be in English, Tagalog, or even Ilocano as long as it is understood. As we part ways, let me ask a question. What have you learned from our homeroom guidance lesson for today? We have learned that as a learner and as a member of the community, we have a lot of unique experiences. All these vital experiences that we have, positive or negative, certainly play a role in our life. Sometimes people give only importance to the positive experiences and disregard the negative ones.
Without these negative experiences, we will not be equipped to transform life's challenging experiences into learning experiences. These learning experiences are important in our achievement of academic success. Excellent! It shows that you mastered the competencies in our lesson. Okay, it's time for you to share your thoughts and feelings. On a sheet of paper or coupon band, write 3 important lessons learned from your school and community that you always remember. The 3 important lessons I learned from school and community that I always remember are: first, be friendly to people around you. Second, help people who are in need. And lastly, be thankful. Wow, we're done with our lesson for this afternoon. I have spent such a nice time with you. Thank you for tuning in. Thank you for tuning in and for spending another wonderful day with us. I'm pretty sure that today's discussion have helped you to share to others the relevant lesson that you have learned from the school and from community. Explain how others affect or influence your knowledge and skills, and appreciate the importance of lessons learned from school and from community. Make sure to read, think, follow, and enjoy every task that you are asked to do. Have fun, stay safe and healthy. You may submit your output to your advisor through Messenger or on scheduled retrieval in your barangay. I would also like to acknowledge our script writer, Teacher Emerito S. Pascual, and our technical specialist, Teacher Mary Jane M. Talosig. Thank you very much. God bless everyone. This is your radio teacher, Teacher Nina Jenny C. Guillermo, is now signing off. Pagkatao'y huhubugin, Moralidad at pagpapahalaga. ating Tutuklasin. asignaturang hatid ay pagbabago. ESP. Edukasyon sa pagpapakatao. Edukasyon sa pagpapakatao. Tumutok sa ating istasyon. DWRFM. 106.3 Dance Radio. Ang silid-aralan sa radyo. Is amazing. Ayan, muli kasama nyo na naman kami para sa ating homeroom guidance 9 for this grading periods. So, first and foremost, siguro ulitin ko ang pangalan ko. My name is Teacher Emilito S. Pascual. Ma'am Ren, hello, ikaw naman? Hello everyone, good morning once again. Dito na naman kami. Mangbubulalabog na naman ang mga hindi pagising. Okay, so this is Teacher Rena. And hello, Mom. Rose, how are you? Ma'am Rose, mo nakamute ka ata. Everyone. Especially to my grade 9 Mango. At lahat, syempre, ng grade 9 learners. Good morning ulit, mga anak. Sana gising na kayo. So, iyan nga, at this point in time, I would like to greet also our Chief Education Supervisor and of course, Chief Education Supervisor / Officer in Charge of Doña Aurora National High School, Sir Rodrigo V. Pascua. Good morning po, sir. Our Assistant Principal, Ma'am Rodrigo Guillermo. To the different head teachers, hello po sa inyong lahat. And most especially, Sir Ferdinand Rosario, our head teacher. Ayan, sa ESP Department. And huwag nating kakalimutan ang mga tao na nasa production line ng ating Dance 106.3 FM. Sir Josel, Sir Dennis, Ma'am Badet, and other technical staff po ng Dance 106.3 FM. So hello po sa inyo.
At wag natin kakalimutan din ang ating mga non-teaching and of course, yung mga guards po natin na nakikinig sa atin every time na nag-air po tayo. Hello po sa inyong lahat. Yan. So as we proceed with our lesson for today, Module 8, Shared Experiences and Shared Developments, although this is a little bit touching for us sa mga nakikinig po sa atin ngayon, as we will go and explore your experiences and share our developments on how we conquer life, di ba? Imagine mo yung mga bagay-bagay na ito, Ma'am Renalo at saka Ma'am Rosenda, no? Those are very important building blocks. Gaya nga na pag-usapan natin kanina sa grade 7, there's no elevator to success. You have to take the stairs, di ba? Oh. So now with regards to that, so Ma'am Rose, ibigay mo naman sa amin kung ano ang ating mga dapat na alalahanin, or should I say the learning competencies that we will be discussing today. Ma'am Rose. Mga anak, ito ang ating objective for today. Number 1, relate lessons from experiences in school and community that may help others to academic success. Number 2, share insights on lessons learned from the experiences in school and community. And the third one, appreciate the impact of experiences in school and community to academic success. Sir Abelito? Oh, di ba? May kinalaman din talaga sa success, ano kung tutuusin. We are dealing with it, kumbaga, as we go on, step by step process. Hindi po tayo talaga gagawa ng expressway, or should I say elevator, for that, para sa ating road to success. And now, as we go on, napakinggan natin ang ating RBI kanina. So, sa ating pakikinig, nakita natin sa kung ano ang ating mga dapat na alalahanin. At ngayon, magkaroon muna tayo ng review. So, ating review, maalala pa ba ninyo kung ating past lesson, mga anak? So, kung maalala pa siguro nila, ano nga ba yung 3 hours na yon? Ipa-comment natin, Ma'am Renalo, ipa-comment natin kung ano yung Ma'am Renalo at Ma'am Rose, kung ano yung 3 hours na yon. At syempre, i-mention nyo na para nang sa ganon, mabigyan natin ng special prize courtesy of PS2 Department and the teaching staff of Doña Aurora National High School. Ano nga ba itong 3 hours na to? Ma'am Rena, Ma'am Rosenda, may clue ba kayo tungkol dito? Ma'am Rena, hindi kita mapakinggan. Mukhang kailangan mo nang gamitin yung magic headset mo. Ayan. Ma'am Rose, meron ka bang idea tungkol dun sa 3 hours na ito? Hello, Sir Emelito. Okay na ba? Yan, oo. Hello. Loud and clear na, Okay na. Siyempre, hindi ko alam yung 3 R na yun. Kasi start pa lang ng letter ng pangalan ko, di ba? Oo, di ba? Oo. Nag-comment na ba, ma'am? May nag-comment naman ng 3 R's na kung saan ito ay ating past lesson sa homeroom guidance. As of the moment, wala pa. Ito baka ang alam ng mga estudyante, hindi natin sila minomonitor. Remind you guys. Ito papakita ko cellphone. Ayan. Diba? Kala nyo Ang pruweba, ayan. Nakalaptop din ako. And hello sa ating 19 million viewers. Hello! Ating viewers, thank you. Diba? At may our increase. Ibit nyo naman mga anak yung mga yung kaninang umaga, yung first na nagtalakayan. Ganon. Ako, madami-dami yun. Mas madami yata kayo kaysa sa kanila So, dapat, okay lang kaya. Pero wala pang sumasagot sa Emelita, Ma'am Rosenda, Bahala sila kung ayaw nila ng Gcash, di ba? Ayaw na lang. Ayaw na lang. Tapos bunutin mo na lang kung sinasabi ni Ma'am Rosenda ang bibigyan mo. Babanggitin ko yung unang R na kung saan ang first two letters ng ating pangalan. Oo!
Ay, ang role niya. Oh, Okay, na- Diyos o sa- panin ng O, isang ano? nag-aaral o kaya gampanin ng isang mamamayan sa kanyang lipunan na kinagbibilangan. O, itagalog natin kaya. Oh. Karapatan, gampanin, at ito, malapit kasi to eh. Responsibilidad. O, yun na Malapit lang. sa pangalan ko, first two letters, R-E. Oh. O, yun. O, karapatan, gampanin, at katungkulan. Ano kaya ang mga ito? Yung isa, nasa pangalan ko na, R-E. O, bahala ka Oo. na magdagdag, gano'n. Yung isang O, pangalan ito pa. Ha! O, diba? O, ito pa. Hi! O, ano ba? Mga anak, mag-comment naman na kayo. Ano? Redo sa yung sa recycle? Ulit! Yung nag-comment. Recycle. Ulit, anak. Ulit. Oh, yan. Sige. So, habang hinihintay nga natin ang mga, nais ko munang i-mention yung mga iba't ibang sections na kung saan sila ay masugid na nakikinig sa atin ngayon. Andiyan ang mga taga 9 Avocado, 9 Lanzones, 9 Chico, 9 Calamansi, 9 Macopa, 9 Dalandan. Andiyan din ang 9 Mango. Andiyan din ang mga iba't iba pang mga sections, like for example sa science class, ma'am, may nakita ka na ba? Grade 8 Mendel. Wala, hindi ko pa masyadong nakita yung mga yun eh. Calamansi, Lanzones, SPJ. Yun ang mga nakikita ko dito. Avocado, Anonas, Dalandan. Yun yung mga nandito na nakikita ko. 9 Mango yun. Ayun. Oh, hello sa mga grade 9 advisors dyan. Pakikalampag na po ang inyong mga anak. Makinig na po sila ng homeroom guidance. Minsan lang po ito mangyari sa isang quarter. At now, as we go on, diba, habang hinintay natin yung mga sagot yan, siguro it would be best that we shall proceed with our games. Ano? Para na mabilis lang naman ito. Yung pangalawang tanong naman is, babasahin ko na, Turiin ang pangungusap kung ito ay rights, roles, or responsibilities. Huwag kayong magpahalata, Ma'am Rena at Ma'am Rosenda. Suriin ang mga pangungusap kung ito ay rights, roles, or responsibilities. Una, bilang isang bata, ako ay nag-aaral. Ano ito? Is it rights, roles, or responsibilities? O, batiin natin, sir, yung 14 million viewers natin. 14 million viewers natin. Ayan. Ulitin natin. Bilang isang bata, ako ay nag-aaral. Ano kaya ito? Right? Okay. Responsibilities. O, ito, may nabasa akong sumagot, Sir Emelito and Ma'am Rosenda. Yes, ma'am. From Alison Faith Feria Rights. Tama ba ang kanyang sagot, sir? Actually, ito ay tama. Dahil karapatan ng isang bata ang makapag-aral. Diba? Congratulations, Alison Faith Feria. Kung anong section mo, anak, paki-comment mo naman para nang sa ganon ay makapagbigay ako ng GCash courtesy of the school and most especially sa ESP department. Ayan, anak, ha? Isa. Siya ang ating first winner. Second question, yung letter B, Ma'am Renalu, pakibasa naman. Okay, at dahil ako ay nag-aaral, syempre hanggang ngayon nag-aaral pa din ako, sir. Dapat kong gampanan na maging masipag sa pag-aaral at matuto gaya ng pagsagot sa aking mga modules or SLM. Ulitin ko, at dahil ako ay nag-aaral, dapat kong gampanan na maging masipag sa pag-aaral at matuto gaya ng pagsagot sa aking mga modules or SLM. O, share ko lang kasi kahit teacher na tayo, hindi pwedeng tumigil tayo sa pag-aaral. We keep on learning. Para mas lalo natin madagdagan yung ating kaalaman na may share din natin sa ating mga mag-aaral. Diba? Oo. So mula dun sa question ni Ma'am Renalu, ito ba kaya ay rights? Ito ba kaya ay roles? O kaya ito ba kaya ay responsibilities? Comment down below.
Wala pa din. Nadagdagan Wala na yung isa 15. Oo, 15 na sila. Kaya Kami yung minimum dami. Yun na ang usapan natin dito. Million viewers. Di ba? Kalaan mo yun? Pwede na tayo maging fan? walang sumasagot. Wala akong nakikitang science class. Ayaw ba nila ng load? Ayaw ba nila ng load? Ewan What do you ko. think? Siya ulit! Kaya alisan na lang natin ibigay. Willing akong ibigay sa kanya, ma'am. Willing akong ibigay sa kanya kasi masipag naman siya. Sige. Siya yung nauna sa aking screen. Yes. Okay, it's Alison Faith Feria responsibilities. Isa din galing kay Angel Ann Beltran Domingo, responsibility sabi niya. Okay, tama. Tapos si Reginald Bernardo, 9 Chico, sabi niya, responsibilities. Ganun din kay Norilyn S. Canela from 9 Lanzones. Wow, ang active ng ating BEP ngayon. Gusto ko yan. Asa na mga science class natin, mga SPA, SPJ. Hello! Ano na? Actually si Reginald, 'di ba, hindi ko alam kung anong oras na ngayon sa Hong Kong. Parang sa pagkakaalam ko, it's already night. Hindi naman night time, +3 ata sa atin, mga lunchtime na nila. At andyan si Reginald na nagsusumikap para mag-aral kahit although malayo ang Doña Aurora sa Hong Kong, ganyan talagang susumikapan niyang mag-aral dahil lamang gusto niyang makamit ang tagumpay, 'di ba? Na kanyang inaasam. Kaya siya ganyan nagsusumikap yan si Reginald. Oo. Wow, I salute yung mom kasi kahit malayo ka, hindi mo naisip mo pating mag-aral ulit. Diba? Hindi ba? O sana gumaya yung mga estudyante natin na hindi na hintayin yung ilang taon na sila sa kalang mag-aaral ulit. Di ba, Ma'am Rosel, ba? Yes, ma'am. Kaya habang bata pa, aral lang ng aral. Yun ang sabi sa akin ng tatay ko, anak, nag-aaral ka lang naman. Teacher nga di ba? Sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, ano na naman yung in-enroll mo, ha? Yan na, palitaan ko, nung andyan yung kapatid mo sa bahay, puro puyat, palaging puyat, gano'n. Ano pinag-aaralan mo? Basta. Tapos nalaman niya. Ito na yung success, di ba? Oo. Tapos eto nga, ang nakakatawa, nalaman niya, pinakita ko sa kanya yung libro ko. Pa, eto na yung libro ko. Tapos yan. Oo. Ayaw naman niwala kasi nga ang alam niya kung ano-ano lang, kung ano pinagpupuyatan ko, mga ganun. Ano pinakita ko, example, ulit yung book ko yan. Tignan mo yung libro ko. Di ba? Sabi niya, tingin. Sige. Sabi. Pinakita ko sa kanya. Nakita niya. Asan yung grade mo dito? Ayan, dyan. Hanapin mo na lang. Basta yung sinulat ng ballpen na malaki. Sabi ko, malaki pagkakasulat niya. Tapos nakita niya, totoo grade mo to? Sabi niya sa akin, ayaw na maniwala. Ayaw maniwala, Even me, hindi ako makapaniwala, I got a 1.2 grade sa aking libro. Oh my God, it's great! Ang saya, sabi ko, ganun pala yun. Ito, ma'am, may balita. Ito, nag-comment si Reginald, sabi niya, mali pala ako ng location. Iba pa pala yung estudyante natin from Hong Kong. Meron tayong estudyante from Saudi Arabia sa Riyadh. 5:45 AM na doon. Di ba? Sumikap pa talaga Oh my gosh, ang aga. Oo. Hello sa mga estudyante natin. May kaklase kayong gising na ng alas 5 ng umaga, mag-alas 6 na para lang makinig. Samantalang kayo mga anak, hello! Mag-alas 11 na! Reginald ha, bigyan mo ko ng picture ng camel. Na nasa desert. Nasa desert talaga. Shall we proceed to letter C? Letter C naman, Ma'am Rose, maaari po bang pakibasa? So, ito ang letter C natin sa panahon ng pandemya. Ang aking tungkulin ay panatilihin ang aking malusog na pangangatawan
at dapat gawin Dapat ulitin Yes, ma'am. Yes, ma'am. ang aking tungkulin na panatilihin ang aking malusog na pangangatawan ay dapat na gawin upang di magkasakit ng COVID-19. Oh, So, ano ito? okay. Anong Aryan? Mula dun sa tatlo, rights, roles, responsibilities, ano na kaya ang natitira doon? Okay, eto na. May sumagot. Si Jess Vel Bukad ng 9 Lanzones. Ang sagot Yes! niya ay roles. Tama Okay. ba? Sir Belito and Ma'am Rosetta? Yes. Oo. Tamang O ito tama. yung ang unang nanalo sa ating palaro is si Alison Faith Feria. Yes. Pangalawa, siya pa din. Siya pa din si Tapos ang pangatlo asa na yun? Wala naman na. Ay na, Jezebel Bukad ng 9 Lanzones. Congratulations mga anak. sa mga anak, you can pwede niyo akong i-message sa inyong gamit ang inyong messenger so that we could proceed with your cash prize courtesy of GCash from ESP department and the administration of Doña Aurora National High School. Congratulations! And now, sa mga nakikinig ngayon, upang malaman ko naman kung kayo ay talagang nakikinig talaga, kindly use the hashtag Homeroom, kaagapay mo. O, di ba? Haba. Oo. Basta Homeroom, kaagapay mo. Ang haba. Oo. Okay lang yan. I-comment nyo na para na sa ganun makompleto ko na yung pagbibigay ng GCash, di ba? Homeroom, kaagapay mo. At ang ilan ang kukunin natin dito, dalawa lamang po na tao na first 2 commenters ng ating hashtag ang mabibigyan natin ng GCash para sa palarong ito. Ayan, may nauna na. May nakita na ako. Yes, sa hashtag natin yung Homeroom, kaagapay mo. Dapat correct spelling, Siyempre. Oo. Caps lock pa talaga, Okay, dalawa na sila. Pag nanalo na, hindi pwede. Dahil paunahan pa, syempre. Yes. Okay. Ito yung nauna, Fatima Manukdok. Yung pangalawa, Jezebel Bukad. Yun yung nauna sa akin ni Chris. Okay, tama ma'am. Congratulations. At sa mga nanalo, alam nyo na ang gagawin ha. Congratulations. I-chat nyo ako, Ems Santos Pascual, using my Facebook account so that maipasa na natin ang inyong GCash na galing mula sa ating mahal na paaralan. Ayan. So as we go on, 'di ba? Narinig natin kanina ang ating RBI. As we go on with our lesson proper. Teka lang. Medyo hinihingal ako. As we go on with our lesson proper. Maaari bang sabihin mo naman sa atin kung ano ang ating kung gaano ba kahalaga ang ating mga karanasan upang matuto. Ma'am Rose, kausapin muna kita kasi since of course alam naman natin na mas mature ka. Ayan, hindi ko sinabing ko na. Hindi ko sinabing Thank you, bata pa ako. Oo. Paano nga ba tayo natututo sa ating experiences? At paano ito nakakatulong sa ating pagkatao? Okay. So, ang mga experiences, mga anak, ay kapupulutan natin ito ng aral. At nagpapalakas din sa ating kalooban. Kasi there are negative, there are positive. So, yung mga karanasan na yan, hindi lahat positive, may mga negative din yan. At higit sa lahat, ito ang nagbibigay sa atin ng inspirasyon to move on. Move on talaga sa Remilito. Talaga. Nakakapin natin ang mga challenges sa buhay. So, siyempre may pinagdaanan ako noon. So, rin na nating negative yon pero ginawa ko itong lesson sa buhay ko para mag-move on. Yes. It's a matter of growing, di ba? Tama. Yes. It's a matter of growing and moving on. Ito rin sa mga experiences naman kung saan when we talk about
yun ang tinatawag natin mga experiences. Ito yung ito yung pinakamahalagang impact ng ating experiences kung paano tayo mag-move on at mag-grow mula dito. So how about you, Ma'am Rena Lu? Thank you so much for that wonderful question. Gawang pageant. Kalayan mo yun? Kasi gusto kong humikap, gusto kong humatching at the same time, pero parang, ano ba uunahin ko? Ewan ko. Siguro, kulang na naman ako ng oxygen. Oxygen kasi inaantok ako. Pero hindi Huwag ka ng pwede. tubig, ma'am. Importante yun. Ayun nga mamaya, okay na. Okay. So, pag sinabi kasi nating experience, hindi mo pwedeng sabihin na, pang matanda lang ito kasi mas marami silang naranasan. There are some experiences na na-experience na din ng mas bata. Kaya minsan I disagree sa mga sinasabi ng mas nakakatanda sa akin na, bata ka pa, marami ka pang kailangang bigas na kakainin. There are some points in life, there are some points in life na na-experience mo na mas bata kaysa sa mas nakakatanda. But still, we have to listen from their experiences kasi pwede ding mangyari din sa atin yun. Kung na-experience mo na at hindi ka nag-succeed on that experience, pwede mo sigurong i-adapt yung experience na ginawa niya. Ito yung ginawa niya. Di ba nga sabi natin is, experience is the best teacher. Whatever is that experience, positive, negative, o neutral man yan, you have to take it as a challenge also. Because experience will teach you what you're going to do next, and how you're going to apply for the next activity or the next experience na pwede mong magagawa or ma-experience mo. Diba? Kaya ang masasabi ko lang about experience. Tama. Okay, so maraming salamat Ma'am Rena Lu. As I am watching here dito sa ating Facebook Live, nag-i-increase ang ating tribo from 14 million to 20 million, di ba? Akalain mo 'yun? Akalain mo na nagka-tribo lang wala sa oras. Imagine mo, matatalo natin si Joshua Garcia na nag-TikTok lang na umabot ng 76 billion, papaabutin natin yan. Papaabutin natin yan. So now, as we go on, di ba nasabi mo nga, experiences are the best teacher, no, kung saan makikita natin ito sa ating module. Ma'am, bigyan mo naman kami ng quick information or introduction sa ating module ngayong araw na ito. Tinatawag ng pansin si Ma'am Ren para dito. Talagang tinatawagan pa ng pansin. Parang lang. Parang may variance naman, di ba? Omicron. Okay. Variance. Ako Omicron, gano'n. Okay. Ito mga anak, ito yung module ninyo. Papakita ko sa inyo. Ito yung printed copy. Okay? So, ang title ng Homeroom Guidance Grade 9 ay Quarter 2, Module 8, Shared experiences are shared development. Diba? May development ang experience? Yes, there is. Because experience come into your life whether you like it or not. You will experience that experience. Diba? Experience may experience. Yes, of course. Actually, may point yun. Unexpectedly, diba? Parang yung crush mo lang. Diba? Magkaroon ka ng crush, that is an experience. Kumain ka sa labas together with your friends, that is experience. Mag-module ka ng mag-isa, that is experience. Kasama mo ang friends mo with whoever na gusto mong kasama sa pag-module, that is experience. Nasiro ka sa summative, that is an experience. Yes. Diba? Alam mo kung bakit ka nasiro, hindi ka nag-review. Alam mo kung bakit nasiro yung activity mo, kasi baka nabasa ni teacher, may pinagkopyahan ka lang. Diba? That is experience. Diba? Gusto mo bang maulit ang experience na yon? Kung gusto mo ng 0, ng 17 na grade, okay, that's it. We will give you what you want. Diba? Wag naman sana. Pero wag naman sana. Kasi nga, some of the experiences bad experiences, ayaw na nating mangyari yun.
Sino bang gustong makaranas na ang bad experience ay mangyari ulit? We always want a positive experience para at least kahit paano ma-inspire tayo. Hindi ma-expire ma-inspire tayo para gumawa ulit ng mas maganda. Or we will plan ahead ng mas better. Oo. Yun siya. Okay. Maraming salamat Ma'am Rena Lu, ano? Tama nga naman, 'di ba? Talagang experiences shapes our personality and of course on how we develop day to day, 'di ba? Ma'am Rose, matanong ko lang sa iyo, 'di ba? Meron kang teenager anak, 'di ba? May teenager kang anak. Yes, sir. Would you relate yung experience mo bilang ikaw ay teenager noon kumpara sa pagti-teenager ni Denmark ngayon, which is yung ang iyong binatang anak? Okay, so yung experience ko noon as a teenager ay super malupit. Super malupit. Classical. Let's say bawal ang maki-boyfriend, bawal ang may crush, bawal ang may matanggap na sulat, kaya tinatapon sa daan bago makarating sa bahay. Pero sa ngayon, at may teenager akong anak, binata na pala, may binata na akong anak, hindi ko masyadong hinihigpitan kasi sabi ko na baka the more na magre-rebelde yan, baka makakaisip ng di maganda kung hihigpitan ko. What I did is i-denied ko siya. Sabi ko sa kanya, anak, okay lang na meron kang crush, meron kang girlfriend, pero you must know your limitations. Sabi ko, aral muna. Wala akong maipapamana sa'yo na material things, kundi yun lang edukasyon. So, thank God, at positive naman yung pagtanggap niya, nag-aral siyang mabuti. Ngayon, kalukuyan siyang nag-OJT as seafarer. Oh, di ba? Balita ko nga ma'am, nasa Vietnam na ata. I love Vietnam. Na after 1 week siguro, sir, pag na-approve yung papers nila. Ma'am Rena Lu, di ba nakita mo, from the perspective of a mother who has a teenager. Ngayon naman, ikaw, experience mo versus experience ng mga anak mo na nakikita mo ngayon. Ma'am Rena Lu, can you share it to us? Actually, yung anak ni Ma'am Rose, naging estudyante ko siya. Oo. Kaya medyo pandin kami ni Ma'am Rose kasi kapag may hindi siya nagawang activity, sasabihin ko kay Ma'am Rose. Sasabihin mo talaga, no? Ma'am, yung anak mo hindi gawang activity. Yes. Alam mo kung bakit? Kasi check and balance din. Oo. Yung parent and teacher relationship at iba lang kasi yung parent and student relationship. Tama. Ganun ang ginagawa ko. Lahat na mga teacher ko na may nag-under sa akin na anak, sasabihin ko, ma'am, yung anak mo ganito, sir, yung anak mo ganito. O kaya, please. O, check and balance. Ito, I just compare my younger days together with my kids. Sige. Kung noon sa akin, di ba ito halos magkakalapit lang tayo ng age. Hindi Hindi. Oy, malapit ka na mawala sa kalendar. Ay, ang edad mo malapit nang luwag pa sa kalendaryo. May bingo pa. Nasa bingo pa din tayo, nasa loto pa. Okay. Ito yung napapansin ko. Nung kabataan ko, pag binibilhan ako ng toys, so syempre masaya. Kahit sino na ang bata, masaya. Ganun. Mm-hmm. So pag pang babae lang ang toys. Yung mga anak ko, compare ko ngayon, kahit truck na maliliit, from the smallest to the biggest, carry bells. Sabi ko, kagaya nung bunso ko, si Bebo. One of the gift na binigay sa akin ng tita ko is, alam mo yung sa F1? Yung F1 car. Meron ako noon.
From Shell. Meron ako. Oh, Yeah. doors pa ako. Oo, meron. Andali lang. Kunin ko lang sandali. I'll just get. Ayun lang sandali. Sige, I'll just get it lang. habang kinukuha mo yung phone mo yan, na pinamana mo na sa iyong mga anak ko, di ba, Ma'am Rosenda? Di ba those kinds of experiences are we treasured the most? Tinetreasure talaga natin yun, di ba? Oh, welcome back, Ma'am Rena Lou. Eto. This is the car. Di ba? Sabi ko sa'yo, I have this. Ang collection ko kasi nung bata ko is, mostly cars. Pero hindi siya basta-basta cars. So, I have series of collections like this hanggang sa, Barbie dolls, mga ganon. Pero mostly kasi dolls ang mga binibigay sa akin. From the smallest, the biggest dolls, ganon. Pero, ang pansin ko sa mga anak ko ngayon, at their very young age, mas alam na nila ang itsura or different types ng cars, mga ganon. Samantalang ako nun, kailan ko lang nalaman, ambulance, bakit baliktad ang pagbata ng, bakit nakaliktad yung sa ambulance, ganon. Kumbaga sa learning, ang layo. From 4 years old and 2 years old to grade school na ako. Kailan ganun ko lang siya nalaman. Ganun pala yun. Tapos, aside from that, mas steady ang mga bata ngayon compare noon. Kung sa atin, kontento na tayo sa sipa, yung alam mo yung ilalagay mo yung chinelas mo dito, tapos gaganan mo yung sipa. Yung power. Iilan na lang din mga bata. Iilan na lang ding mga bata ang nakakaalam ng larong gano'n. But still, ang ginagawa ko, hindi pwedeng mawala ang physical toys. So like this, physical toys sa mga kids ko. It's because iba pa din ang turo ng technology at sa physical things. So, yun nga yung experience mo, ma'am. Nagkakaroon tayo ng technological gap at kay Ma'am Rosenda naman is nagkakaroon tayo ng, kung sa'yo, ma'am, is technological gap, kay Ma'am Rosenda naman is tinatawag natin yung behavior or cultural gap kasi talagang magkaiba talaga. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, medyo magkalapit lang talaga yan. Overlapping minsan, di ba? Kami yung generation na kung saan naipit kami sa tinatawag nating Generation Z at saka sa millennials. Pero kung tutuusin talaga, marami talagang adjustments and those kinds of experiences makes us stronger as the days go by, di ba? Yung mga experience mo, like for example, napalo ka, di ba? Hinabol ka ng aso, di ba? O kaya, maalala ko pa nung high school ako, isa sa mga experience ko, yung tinatawag natin na kwan, alam mo yung nagkamali ako ng instruction sa isang quiz na siniro ako. Siniro ako, pero alam mo, I came back with a vengeance. Actually, aralin palipunan yon, grade 8. Hi Ma'am Rosenda. Second year, di ba? Nagkamali lang ako ng instruction, nasira ako, but then I came back with a vengeance. Pagdating ng second quiz, pinerfect ko na. Kasi hindi na pwedeng hindi. Di ba? Yun yung mga bagay. Di ba ngayon? Yes, di ba? Yes, Ma'am Rena. Sir Emelita and Ma'am Rosenda, kung noon, as in, nararanasan talaga natin is physical, napapalo tayo, mga ganun. Samantala ngayon, parang may mga pinagbabawal na, mga ganun. Kumbaga, ang tolerance, ang patience is maximum. Super habaan mo siya. Super, na. Alam, buti mo na yung talaga siya. Samantalang, di ba? Yes. So, mga anak, just to tell you hindi ibig sabihin kasi na, may mga parent kasi na namamalo, or disciplinarian talaga. Just like my parents. Wala akong masasabi. Talagang disciplinarian sila. Even kapitbahay namin, alam ng disciplinarian ang parents ko. One thing I thankful for that is, yung experience na naging disciplinarian sila sa amin is nakapagtapos kami. And I am proud na naging, kami ngayon. Nag-aaral na naman. Pero at least, ibang aral na. Level up. Ganon. Hindi yung aral, the same year, grade 7, na kailang grade 7 ka na, grade 8, ilan na naman. So, ilang years ang balak mo? Parang sasabit lang yan ng output, diba, Ma'am Rosenda and Sir Emelito? Oo.
Huwag patagalin. Ma'am Rosenda, may tanong ako sa'yo. Parang meron ka atang katanungan tungkol sa experience is the best teacher. Ilapag mo na. Okay. So, experience is the best teacher. Gaya ng napag-usapan din natin kaninang umaga talaga. Na kasi yung experience natin, yun ang magtuturo sa atin kung ano yung mga dapat natin gawin at hindi na natin uulitin, kundi dapat, sabi nga ni Ma'am Rena kanina, dapat lumevel up ka na. Kung gagawin mo ang isang bagay, wag mo nang gawin yung unang procedure mo. Mayroon kang option B, C, D. Nga, sabi nga niya, may alphabet tayo, may numbers, may colors pa. So, marami na dapat gawin para sa mga experience natin, para yun ang magturo sa atin para tayo ay maging successful. Ayan, 'di ba? Isang pulot na naman ang nakuha natin mula kay Ma'am Rosenda. Ma'am Rena Lu, mukhang may katanungan ka, ibigay mo na. Okay. Wala akong matatanong kasi sa totoo lang. Ay, wala. Wala yung magtanong. Kasi ang hirap pag nagtanong tayo minsan dito, tayo din nasasagot. Pero hi kay Ma'am Shirley at kay Homeroom na nanonood sa atin ngayon. Alam mo yun kasi parang parang gusto bang magtanong o hindi kasi baka tayo din lang bang sasagot, pero okay lang din. Malay mo, di ba? So eto nga. Oo. Bakit kailangan natin ang experience sa buhay? Ito, so Emilito, bakit kailangan natin ang experience sa buhay? Eto na nga. Mula sa ating mga experiences na yan, diyan tayo nabubuo, 'di ba? Diyan tayo nabubuo. Hindi tayo pinanganak na isang individual na meron ng mga karanasan. Ang karanasan ay naibibigay as the days go by, as the years go by, as the hours go by. 'Di ba? Yan ang isa sa mga bumubuo ng ating pagkatao. Ang sinasabi ko naman dito is that on a psychological perspective, ito mga anak, makinig kayo. Hindi natin makakamit yung fulfillment natin bilang isang tao kung wala tayong experiences na hawak. Diba? Sino ba tayo bilang isang tao? Tayo minsan ay hindi lamang nabubuhay sa tinapay, kundi nabubuhay din tayo sa mga experiences na kung anong meron sa atin. Diba? As we go on with our life, minsan talaga nakikita natin meron yung mga mapapait, matatamis, maasim, maalat, di ba? Sinabi ko na lahat ng mga experiences na pwede natin maranasan o matikman, di ba? Pero yung mga bagay-bagay na yon, those are the flavors of life. Di ba? Ilang beses natin narinig ang mga yan. Sir, you know what? Ito basically, kasi my heart goes to teaching and counseling kasi marami akong mga bata na nakikita at saka mga lumalapit sa akin with regards on how they feel, on most especially on their experiences in life. Even si Ma'am Rosenda, alam ko at alam niya na meron siyang mga mag-aaral na kung saan nakaka-experience ng iba't ibang flavors of life, 'di ba Ma'am Rosenda? Yes, sir. So, marami nakaka-experience ng hindi magaganda. Tama. So with regards to that, 'di ba, yung mga sinasabi natin mga flavors of life na kung saan tayo bilang isang mga mas nakakaunawa, close and open parentheses, or either way around, and nagkakaroon tayo ng perspective sa kung ano ang mga ito. Ay, ganito yung nangyari sa kanya. So therefore, kung ganito ang nangyari sa kanya, it will serve as a learning for us. 'Di ba? It will serve as a learning for us. So tayong mga anak, tayong mga mag-aaral, learning is hindi lamang siya nako-contain pagkatapos mo ng college. O kaya in a simpler form, ang pag-aaral po ay hindi lamang po sa loob ng classroom. At itong pinakamaganda, paglabas mo ng classroom, your teacher is what we call experience, dahil siya ang magtuturo sa'yo kung ano ang mga bagay na dapat mong matutunan, mga tama, mali, at kung saan mga lessons na kung saan ikaw ay magiging mas panatag at mas malakas na tao. 'Di ba? So Ma'am Rose, question and answer, tanong ko sa iyo, 'di ba?
we've been experiencing a lot, most especially sa counseling and guidance and counseling natin. Although yes, being a teacher, si Ma'am Rena minsan talagang marami rin siyang nakaka-encounter ng mga bata with regards to their academic difficulties. Ma'am Rose, matanong ko nga lang sa'yo, minsan ba dumating tayo sa punto talaga natin na gusto nating sabihin sa mga bata na hindi kasi dapat ganyan, o kaya in other words, minsan nasasabi ba natin sa mga bata natin na anak, matuto ka sa iyong mga karanasan? Yes, pero hindi ko binanggit yon in a simplest way. Sinabi ko kung ano yung dapat mangyari. Or not exactly. Tatanungin ko siya, ano dapat sana ang ginawa mo? So, sa mga kabataan natin ngayon, marami silang experiences. So kung sa'yo, Sir Emilito, is sa school, ako naman ay sa community. So, alam yung experience ng mga anak natin, mga mag-aaral natin, napaka-vital talaga ang environment. Kaya nga, kung minsan na-i-involve sila sa mga magandang activities, ganyan, I will mention, napapaaway sila, ganyan. Kaya minsan sa kanila na ang mga kakaibiganin. So, pwede naman nakaibiganin mo silang lahat, pero piliin mo lang. Lalo na yung mga barkada na pwedeng makapagbigay sa'yo ng tulong sa iyong pag-aaral, sa development mo as a person, kinakailangan piliin mo upang sa ganun ay wala kang pagsisisihan balang araw. Kasi kung ano yung nakikita mo sa barkada mo ngayon, magiging parte yan ng iyong buhay, and sometimes hindi yan agad na aalis. So, may possibility na isa sa buhay mo na rin, ganyan, nagagawa mo na rin kahit alam mo na hindi maganda. Pero tumanggi yung gano'n. Yan. Tamang-tama, Ma'am Rosenda, talagang nakikita ko talagang meron tayo yung connection with regards to guidance and counseling talaga, kasi minsan talaga experiences are one of our foundations kung paano natin intindihin natin yung mga mag-aaral. And also, Ma'am Rena Lu, ito tanong ko sa iyo, Ma'am Rena, alam ko meron kang mga funny experiences with regards to the experiences ng mga bata. Marami kang mga nakakatawang encounter sa mga bata. Ay. Madaming baon. Sobrang dami. Sobra. Ano ba yung mga tumatak sa'yo, ma'am? Di ba? Ibigay mo naman. Eto. At, sige, magbigyan ko sa nung experience ko nung face-to-face and itong may pandemic na. Ito is, nangyari face-to-face. Itong first is nung face-to-face. So, usually kasi ginagawa ko, as one way na makausap ko din yung mga bata. Not personally or na sa loob ng classroom talaga nag-uusap kami. Pagkatapos kong mag-discuss, I gave activities. Nagbibigay ako ng activities to check them, yung learning nila, mga gano'n. Then one time, nagpunta ako sa bandang likod ng klase ko. So yung mga nandun, kasi mga matatangkad, mga gano'n. Ngayon, ang ginawa ko, kausap ko yung isang estudyante. Dahil yung isang estudyante, parang narinig niya na may usapan kami ng isang kaklase niya, nag-join siya, may activity sila. Tapos, eto na ang nakakatloka doon sa bata na yon. So, chika-chika, mga ganun. Pero about sa mga sa topic din naman namin. Hanggang sa, ma'am, yung answer and question, give and take questions na ginagawa ng mga ibang estudyante, ganun. So, okay na. Maya't maya, pa na ganyan. Wala siyang ginagawa. So, nakikipagchikahan lang siya sa amin, mga ganun. To cut the story short, eto na. Okay, sabi ko sa class ko, okay, please submit your output, your notebook. Ha? Sabi niya, isasubmit yung notebook. Sabi. Bakit? Sabi ko,
Kala ko, take home activity. Sabi ko, bakit hindi ka nakikinig kanina? So sabi ko, experience ko talaga as na yung sa buong klase ko, siya lang ang hindi gumawa. Tapos nag-note siya sa akin, bakit hindi mo sabi ko nung nakausap ko ulit, nung siya yung pinakuha ko ng notebook, bakit hindi mo sinabi, 0 tuloy ako, sabi niya. Sinabi ko, bakit hindi ka nakikinig? Ano ba kasi ginawa mo? So sabi niya, kasi nakikita ko nagchichikan kayo. Hindi kami nagchichikahan. Sabi ko, nag-uusap kami kasi nga, di ba pansin mo, iniisa-isa ko kayo every klase. May mga kausap ko, 2, 3 klase ninyo. Para tignan kung may natutunan ba talaga, mga ganun. O yun. Kaya, sa susunod, makikinig na ako. So, ayun, until that time, talaga na yan, talagang routine kasi ko sa klase, nagigipag-usap sa mga estudyante ko. Oh, nakakatawa pero may impact. Siyempre. Ito nangyari nitong pandemic. May estudyante ako na ang sumasagot ng module niya is yung lola niya. So how is it now? Paano natin hinandle ito? In the first hand, ang ginawa ko, tinawagan ko yung lola. Tapos sabi niya, ang confession ng lola is, Ma'am, ang tamad niya, as in hindi ko mautusan na mag-module, hindi nakikinig ng RBI, mga ganun. So, ang ginawa ko, kinausap ko yung bata through phone, pero naka-loudspeaker, yun ang sinabi ko. Ganito po ang gagawin, bantayan natin yung bata. So, kung pwede nga lang i-video call ko. Kaso lang, mahina ang internet nila, mga ganun, pang data lang. So, maubos naman yung data nila. So, sige, sabi ko, phone call na lang. Then, ayun, so far naman, may time na yung lola pa din ang sumasagot, pero hindi na siya yung kaganang dati. Si lola lahat. Kinausap ko natin yung bata. Sabi ko sa kanya, gusto mo bang magkaroon ng grade na mataas? Yes, naman. Ilan ang grade na gusto mo? Sabi ko. Sagot ako niya, tama naman sagot, 1. Siyempre, saka naman. Kaya bigyan mo na 100, di ba? Oo, sinabi niya, Ma'am, 100 o di 100 na grade ang gusto mo. Sabi ko, sigurado ka, anong number ang gusto mo? From 70 to 99. Kasi di pwedeng 100 eh. Siyempre, ang gusto ko ng 99. Sige, bibigyan kita, ikakompitan kita, i-adjust ko lahat para mag-99 ka. Pero, sabi ko, ang kondisyon, kailangan na ikaw ang sumagot. Kailangan yung sulat mo. Sige, ma'am. So, ginawa niya ganun nga. Tapos, naging active na siya ng RBI, active na din siya sa GC. Tapos, pag nag-follow up ako sa GC nila, nagre-reply agad. Ang nire-reply niya sa akin, pinost yung pangalan nila. Tapos, ito yung output na hindi niya nagawa ganun. Ma'am, sasabit ko na, dali lang, ayan na. Ganun. Siya na yung nag-update sa akin, Ma'am, check mo na yung output ko, okay na, complete na. Nakakatuwa na. Ikaw patuloy ang inutusan na. Yung hindi niya ako tinantanan. Sabi niya, Ma'am, i-check mo na ang daming nagsasubmit, di ba? Ilang sections silang hawak natin. Kasi hindi lang din naman nag-check ang ginagawa natin. Ma'am, hindi mo pa chinek. I-check mo na. Ganun siya. Tapos matawag yung si Lola. Ma'am, kumusta na yung opo ko? Opo. Ayan. Minsan sila na nagpo-follow up sa akin, hindi na ako yung nagpo-follow up sa kanila. But the good thing is, at least may pagbabago. May changes talaga. May changes. Kaya natutuwa ko, hello sa estudyante ko, grade 8 siya ngayon. Yata, grade 8 ko siya nabati kanina. Pero nakita ko yung pangalan ko. Diba? So, yun na, di ba nga, Ma'am Renalu, it serves as a challenge for that kid or for that student talaga. Hindi siya yung tipong, hindi siya na tipong threatening, kundi naging isang challenge ito sa kanya. Hindi ito isang bagay na obstacle sa kanya, kundi tinignan niya ito as an opportunity upang magbago, most especially sa kanyang learning styles.
Di ba? Mm-mm. Minsan nga talaga tayo bilang isang tao, nakikita natin itong mga bagay-bagay na to. Sometimes, eto nga yung sinabi nga nila, don't look at the glass half empty. Mm-mm. Di ba? Kaya yun. Di ba, Ma'am Rosenda? Tama, di ba? Not half empty. Yeah. Oo. Take it as a half full. Tama. Full, oh. So, ayun nga. So, as I go on with that, Ay, ito pa, Sir Emilito. Ma'am. Oh, sige, alam ko meron ka pa Rosenda. Ito. Hello. Nawawala ang internet at naglag na yata ang internet natin. Oo nga. Hindi naman. Ito, isi-share ko pa ha. It's just yesterday. Ito, Rosenda. Hindi natin maaalis na may mga kalokohan din tayong teachers. Yung parang makipag-usap tayo, parang ate, kuya lang nila. Ganon. Diba? Sa Emilito, Rosenda. Kahapon, kinukumusta kayo mga estudyante ko. Kumusta kayo? Okay lang po mga ganito dyan. Okay naman. Ano po kasi pagsagutin ng module? Ma'am, okay naman. Madali ba? Carry-able lang ba? Mahirap? Ma'am, okay lang. Ganon. That is puro positive. Then siningit ko ito. Reminder pa yung mga quarter 1 ha. Nawala pang na hindi pa nakapag-submit ng output nila. 8. Yung mga iba, may grade na sila. So, isasubmit ko na yung grades nila. Baka naman. Sabi ko, baka naman. Baka naman. Sabi ko. Ay, oo. Tapos yung mga iba nag-reply, yes, ma'am. Ayan, ma'am, nag-PM na ako sa'yo. At least. Tapos sabi ko sa iba, kung maaari kasi ayoko din kausapin ang parent regarding sa sa mga incomplete nila. Tama. Kasi alam natin lahat naman tayo aware sa nangyayari. Ngayon sabi ko, please lang ha, pakisubmit na. Huwag nyo nang hintayin na tawagan ko parents nyo. Pero parang gusto ko nang kausap na parent ngayon. Nangangati yung yung daliri kong pumindot ng CP number. Tawanan ng mga estudyante ko. Alam nila na ginagawa ko talaga. Tatawagan kong parent. Pero sabi ko nga sana, huwag nyo hintayin na tawagan ko yung parents nyo dahil lang sa incomplete. Kasi, ang ina-expect ng mga magulang natin, mga anak, even may magulang pa ako, buhay pa sila. They're expecting us na nag-aaral ng mabuti, na hindi tatawagan ng teacher na kung ano-anong ginagawa natin. Yan lang. Tama, 'di ba? With that kind of expectations, dapat nating alamin na meron tayong mga responsibility with regards to that kasi yung iba nga maswerte nga tayo at nakakapag-aral pa tayo. Yung iba, how they wish they have the money para makapag-aral. Pero dahil sa kahirapan ng buhay, talagang hindi na sila nakakapag-aral. Kaya take this opportunity as for you to grow. Kaya mga mag-aaral, alam nyo na kung ano mga dapat ninyong gawin. Di ba? So now, as we go on with that, malapit na tayo sa ating pagpapaalam, Pero alam ko meron tayong mga sa buhay natin, Ma'am Rose, Ma'am Rena, sa buhay natin, meron tayong experience na tumatak talaga sa buhay natin. Tumatak ito sa buhay natin. Ano ang inyong mga natutunan tungkol dito? Not necessarily hindi kailangan yung sabihin yung experience niyo over the radio. But then, manatanong ko lang, ano ba ang mga natutunan ninyo na hanggang ngayon pinangahawakan nyo pa rin? Ma'am Rose. Yung maging matyaga. Oo. Matyaga. Yes, siyempre. Be fair. Patas lang kung makisalamuha tayo sa kapwa natin, ganon. Huwag natin pipiliin. Kahit ano man ang kalagayan nila sa buhay. Be fair. And siyempre, manalangin tayo palagi sa gabay ng ating Panginoon. Yes. How about you, Ma'am Rena Lu? Ma'am Rena Lu, isa sa mga tumatak na alam ko basically with your nature, maraming pabaon ng mga magulang mo sa'yo and most especially marami kang mga baong experiences. Ano ba ang mga pinakatumatak sa'yo? Ibigay mo naman ano yung lesson mo na natutunan doon. Huwag mo na kailangan sabihin yung experience na naranasan mo. Eto,
maging masipag all the time. Naman. Kailangan yan. Ito din ang madalas kong naririnig sa mga kasama natin. Uy, ang sibag-sibag mo, ang busy-busy mo. Parang ano kasi sa akin. Sabi sa akin ng father ko, Mhm. kung gusto mong mag-grow on your own, make yourself busy. Yung parang hindi ka dapat naubusan ng iniisip na gagawin. Kasi negative things will fade. Negative things will go out. Ganun. Kaya I make myself always busy. Yung nakita mong, kahit nakaupo lang ako, nakala mo minsan kasi, di ba, Simple ko po lang yun, ha? simple ko lang na nakita mo, pero ang dami ko na palang natapos. Ang dami ko na natapos. Yung nakikita mo pala, lakad-lakad lang, may hawak ng, may hawak ng cellphone. Left and right, di ba? Oo. Lakad ko to the left and right net. Takbo, ganyan. Takbo, lakad, takbo. Parang normal na lang din sa akin. Oo. Kaya ang dali, ganito, huwag ka maingay, ganyan lang. Normal na lang din. Yung minsan nakikita mo ako, Ma'am Rosenda, na nag-uusap lang tayo, pero yung utak ko may ibang iniisip. may ibang ina-articulate. Minsan ganun. Tapos pagbalik ko, minsan yung mga ini-input ko, mga napag-usapan natin, mga ganun. So, madali lang. Maging masipag ka sa pag-aaral and everything will go on. Ayan. So as we go on with that, di ba nasabi nyo nga POTD nyo nga, POTD natin, pulot of the day natin yan. Ako naman, ang pulot of the day ko ngayon is that every time you fall, you rise up. Di ba? Yes. Hindi pwedeng lumagpak ka lang doon. Bumangon ka. Pag pinagalitan ka ng teacher mo, gumawa ka ng paraan upang kung paano ka makakabawi. That is the best thing that you could do. Yan ang lagi mong palaging iisipin yan. Because that growth is not just for yourself but also to anyone or everyone na nakakasalamuha mo. So, now, as we go on with that, Ma'am Rena, bigyan mo naman kami ng run-through para sa ating pagtatapos ng ating lesson ngayon. Okay, so ito yung laman ng modules na dapat mga anak na sinend na ni Sir Emelito sa GC ng mga advisors and sa mga hawak niyang grade 9. Yes! Okay? Soft copy na yan na complete package. Walang answer nga lang. Okay. So ang laman niya ay let's review, let's try this, let's explore this, keep in mind, you can do it, what I have learned, and share your thoughts and feelings. Marami lang yan, anak, pero habang sinasagutan mo yan, you will enjoy it kasi it's more on to you, about you, kung paano ka magiging successful sa buhay. Through your experiences. Okay? Ma'am Rose, exit announcements po tayo. Baka meron kang announcements dyan. Okay, so mga anak, gaya ng palagi namin sinasabi sa inyo, para magkaroon kayo ng descriptive homeroom guidance, ipasa na ang inyong mga output, lalo na ng quarter 1, marami pang hindi nagpasa. And then, paritripan itong January, mga anak, isubmit na rin ang inyong mga output ng quarter 2. Yan. Maraming salamat, Ma'am Rosenda. At sa pinapaalala ko rin sa mga anak ko sa 9 Chico, 9 Calamansi at saka 9 Macopa, with regards to your homeroom guidance, pakisagutan po at ibigay po ninyo sa inyong mga advisors. Hindi po ito sa subject teacher ninyo ng ESP, kundi ito po ang homeroom guidance outputs po natin ay mapupunta sa ating mga advisors. Yun lamang pong aking paalala sa inyo. And now, as we go on to an end, we would like to say thank you sa ating mga tao behind this show. I would like to say thank you also to Sir Rod, Ma'am Ruby, the different head teachers, Sir Ferdinand Rosario, at the whole administration of Doña Aurora National High School. Maraming salamat po sa pagbibigay po ninyo ng chance para sa aming makapagpaliwanag para sa ating homeroom guidance. Muli, ako po si Sir Emilito Pascual. Ma'am Rose? Teacher Rosenda naman ito, mga anak. See you next episode. And Ma'am Rena? Hello and bye-bye na. See you again virtually. Yan. Muli, maraming salamat po. Kami po ang Homeroom Guidance 9. Nagpapaalam ulit magbabalik sa mga susunod pang pagkakataon. Bye-bye! Bye! Happy lunch!
Tao'y huhubugin, moralidad at pagpapahalaga. Ating tutuklasin, asignaturang hatid ay pagbabago. ESP. Edukasyon sa pagpapakatao. Dito lang yan sa 106.3 Dance Radio. Ang silid-aralan sa radyo. Ito ang 106.3 Dance Radio. Dance Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo. Hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan. Ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. For something big. Alright, here we go. 106.3 Dance Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR FM.